Al yani. Hindi ba ito? Okay. Yan, tanggal. Diba? Hindi siya tanggal.
Pasalubong ko yung amo natin. Oh, dalawa. Oh. Tapos ang hagdanan. Oh. Tapos na ako magbalis. Pero malinis lang yung office. Oh. So, pwede muna tayong lumabas. Paputin maaga naman pa naman. natin. Ha? Oh, maaga na. Ano nga ako, Peg? Paputin na natin. Ano ano? Para tuloy-tuloy na tayo. Pumunta pa na tayo sa babae. Ano kasi bibilhin mo? Ha? Ano bang Mag-init bibilhin? ka ng tubig. Hindi. Ano bang bibilhin mo? Kailangan ko maghanap ng dress. Bye. No? Ano Bakit gawin kasi mo naman? sa Sabado? Wala akong time sa dapat. May- Magpapi kami. Name is Jojo. Ano yung impake mo? Parang buong bahay. Hindi pa tapos-tapos. Oo, tinapos ko muna kay Kuya Nelson. My name is Jojo. Jojo, Jojo. Ano nangyari kay ano? My name is Gigi. Uy, Ano? bakit ikaw lang kumuha ng ano? Yung andun lang, Ng kamay. andun lang naman yan sa labas yung kinuha yan ni, ano na nakalimutan niya. Ay, so nakakalimutan. Ang kita. Hmm? Nakakain na naman natin yan. Wow, hindi. Nag-emote. Emotional damage. Why you don't make pieces for me? Only for you? Ano kaya sila? Eh, wala na tayo dito. Balik nila ah. Meron sila dyan. Hindi, babalik ko yan. Sige lang. Takpan mo lang ko. Wala na, naiwanan mo yan dito. Alis tayo. Hindi ah. Ito hindi yung aming pinapay. Nakainin ko ako ng rice. Yoki ko. Yoki ko. Bigyan mo ko ng ganito tinapay ang isang pilasa lang. Yoki ko. Kumuha ka na. Ano? Nakahawak kamay. Lagi ko silang mga chicken. Minsan lang. Ito na.
daw na po. I'm back again. Frozen siya. Bumalik. Napabayaan na mga kanin sa mga natin ito. Ay nako. Ano na lang kaya talaga pag itong is, hindi namin nababantayan. Mapapalo talaga namin sa phone. But anyways, ayan, nalinis na namin. So, pwede na ulit magkalam. Okay guys, tapos kaya. Ate, So, ayan guys, ang ating freezer after 10 years. So, yan. Kanina, punong-puno siya ng mga bottle water na pumutok. Napapayaan na. Ay, nako. General cleaning na to? nandito na eh, kasi ang dumi-dumi na. Punta ba ba? Sabihin mo nga sa babae, sa mantena, tanggap to. Maaga na lang kami sa office. Yeah. At sa Tuesday, Sabihin ko na lang kasi ano yung padala ko sa kanya. yeah, No? yeah. We still cleaning, sabi mo. May rasa na na. Ay, tawang-tawa. Teka lang, check ko muna baka may sinabi akong bawal na. Nasaan siya? Sino? Asan yung ginawa mo sa akin na video? Andyan. Bakit? Kahit to. Look at that. What happened to my suman? That is my suman. This is a Filipino sweet. The Filipino delicatessen. Sana yung hip nandito. CY Clean. Yung master, ano, bibilihan ko ngayon. Kasi, bago na naman. Ciao, ciao! Oo, dito na tayo maglinis ngayon. Ano sabi niya? Linisin natin yung CR advance. Oo, kasi ang dumi na naman. Yeah. Ano yan, is it possible to clean it at least Monday after office work because right now it's using the kitchen. Cleaning then on Monday or whenever we have office. Itong L1. Oh, diba? Papa na, mukhang hap.
Pwede ba yun ate? Hindi yun pwede sa oven. Pwede yung kasi babasagin yun. Basta babasagin pwede sa oven. Ang hindi pwede sa oven yung foil, yung may mga metal. Hindi, kasi ano lang siya, manipis. It doesn't matter. Basta babasagin. Ay, no, It doesn't matter. It doesn't matter. So guys, look at that. What happened to my suman? That is my suman. This is a Filipino sweet. Oh no! Oh, no. Yeah, native sweet picture. Yeah. Oh, my suman, guys. Ano to? Ano to? Pang CR. Ha? Like on from Hindi mo dyan nilalagay para mag-gamit. Anyways, everything is okay. We don't have we don't make Filipino hands. Dankjewel, lekker. Actually. Heerlijk. It's okay. Echt lekker. Yeah. Goed ding. Is it? Yeah. Mag je hem? Yeah. I like those things with extra kusanda. It's a little, yeah. Suiker. Ja. Voor witbrood is eigenlijk wel suiker, hè? Ja. Niet erg van keer, ligt ook een beetje aan wat erop zit. Ja. Maar het is wel lekker. Nou, Iedere vrijdag. Ano na? Every Friday daw. Ano siya sinusuot? Okay na ba ito, Mayan? Nagasan mo na ito, no? Yeah. It's good. Dears. Tapos init ka ng init. Ano? God! Tapos nagtatalsikan yung mga itig-itig. Kaya ako daw mahilig sa magnetron. Iba yung lasa pag yung doon sa akin. Pag ano? Si ate bibilin mo lalo. Walang magnetron sa bahay yun. Bakit? Ayaw niya. Bawal sa gambulin. Siya lang may bawal? Oo, ayaw. Diba, alam mo naman na babae daw sa bahay. Yeah. So, ang utos ng hari, hindi nababali. Pero ang utos ng reyna, kailangan mong sundin. Ano yun? Diba? Oo, hindi na mababali. Pero, pwede mong, pero pag utos ng reyna, kailangan mong sundin. Hindi lang siya mababali. Pero hindi pwede mo siyang hindi sundin. Tama ba yun nga? Is it with logic? Can you find the logic daw? Yeah, I find it interesting. Makating ba ang palo? Jullie hebben een sleutel waar je dingen spullen weg kunnen gooien, ja? Alam na, alay, so di papier. Niet van dit. Nee, dat maakt niet. Maakt niet. Ja. Dat is in een container. We hebben wel voor de afval. Ik weet niet of dat mag. Oh, voor de afvalcontainer. Ja. Ja, dat mag dit eigenlijk ook niet. Ja. Ja. Maar weet je, bij Jambo, ze hebben allerlei daar Die snel, Jumbo. Jambo die achter bij die elevator van dat tegenover. Oh, Jumbo. Oh, Jambo, ja. Ja. Daar. Ja. Hebben ze daar bakken staan dan? May toch hebben ze papier, plastic en kleren, toch? Plastic, toch? Ja, Dat is toch plastic of metaal? metaal, plastic. Ah, ja, ja. Ja. Oké, dank je. Itinapon mo nga lang sa gilid mo yung plastic mo eh.
Ay, Naalala mo? oo nga pala. Tinapon ko lang ba sa gilid? Hindi ba yung plastic na nakulitan, yung nasira? Oo, ayaw nga no. Ay, hindi mo na naman naalala. Yeah. Hindi ako nakainom ng gamot ko today. Kaya, hindi na nakainom ng gamot ko today, kaya wala akong alaala ngayon. Pinapaalala ko lang sa'yo. Kaya minsan sabi mo, ha? Sino ka ba? Ah, ma'am, ako po si ano. Ah, okay. O ngayon, Nagtry na. Deze kan wel papier, of niet? ja, die papier kan wel, ja. Ja, Waar maakt iemand hierbij? ja dat kan wel. Deze plastic moet uit, dan hier is... Want die meneer daar is zo streng. Streng, ja? Yes. Tegen Hij jou? zegt, ja, hij zegt tegen mij, je mag niet hier ook tampaks mag niet, alleen papier. En ze hebben camera. Ja? Dus ja. je kan niet... Maar hier, Ja, hier bij de dingen, ja. Ze hebben camera, ja. Daarom soms, wij hebben papier en wij doen zo. In ons. Kailangan mo pa tumayaan? Kailangan ko ngayon gift ka. Ah, oké, gift. We hebben geen gift. Of wil je dat ik dat boven halen? Yung sa taas. Tingnan mo. Tingnan mo. Eh, matagal na to sa'yo. Nakukulot ka rin to sa singit. Ako na sa panin. Pwede yung basahan, may aunt. Ilagay mo dito, please. Alin? Malapit na. Wala, baka busy na naman sila. Ha? Hello, kasi talagang ba yan? Di mo
ba nakita sa taas? Nandun, nakita ko siya. Oh. Ay, in-explain mo? Explain ko lang, may dito pa tayo mas nag-explain tayo. Pero mahal ko nito. Sabi niya kasi nakita niya ako. Dalo. Kasi magkakita sabi ko nung pagkadalahin mo sa taas. Oo. Nakita niya. O, ano sabi niya? Kasi parang hingal na hingal. Sabi ko, hawakin ka. Hawakin ka. Kasi pala niya low energy ako eh. Pagod ako. Dapat sinabi mo. Not good. Kasi naiinis na ako sa inyo. What? Puro na lang kayo. Hindi niyo sinasali si Ate Zelda. Kailangan natin bumili ng something para dito. Yung kagaya ng binili yan. Kanya ganyan mo lang, exprahin mo. Ang bilis, maya-maya tanggal na. Yung saroya. Pero pag ito hindi ko yan. Ano ba ito? Tinambak na naman niya dito. Mas kukurot-kurot pala. Sabi ko kayo paruan sa mata ko ng... Eh, alam naman din na ng mga kasama nila, diba? Sinabi na natin. Ano ka ba? Hindi naman yan sasabihin ng... Asan na ba yun? Ayan. Siyempre. Ay, naku. Ito din, itatapon Ang hilig nang ilagay mga kalat na dito. Kaya mo na magtapon na lang rin tayo ng papel. Naman tayo ano. Puro ka kasi hayaan na namumuro paloy. Eh di ba sinabi ko na nga ilang beses na, hindi naman nakikinig. Di ba? Namumuro paloy sila. May pag once na sinabi mo na sa tao, hindi mo na yun ulit-ulitin. Katulad ng kapitbahay natin, di ba? Isang beses ko lang in-explain sa kanya, oh. Ay, siya mismo rin. Alam niya na. Eh, ito, 10 beses ko na atang sinabi. Hindi mo pa naman pinakita sa kanya. Tuloy ng mga kasama. Marami mga Dapat yung mga kasama din niya magsabi. Ano ko rin ba dito sa mga tao dito? Awkward ko rin ito sa Ang mga sabi singit. mo. Tawagin mo kami pag releases ko. Pag kayo pa hinintay namin. Wala. Baka magulo pa yung mundo namin dito. Kapalimbalo pa na yung dalawang yun dyan. Kaya nangyayari kapag kayong magkasama kayo sa trabaho talaga. Kasi parang Wala mang single naman ata silang dalawa. yung mundo nyo umiikot na lang sa isa't isa. Pero ewan ko, ako ayoko nang kasama ko sa trabaho yung karelasyon. Ako din. Dahil pag tumagos na magandang babae, sasakalin ko siya. Hi! Ate, ganito. Hindi. Makinig ka nga! Baka Ayoko. kasama kayo sa trabaho no, tapos yung nasilip mo, may kausap kolega mo na magandang babae. Tapos nagtatawanan nila dito sila, di ba, o gusto, tapos nalukas sa labas. Tapos kitang-kita mo sabi na nila, Oo, tapos. tapos nakita mo, jealous ka, sabi, bakit ka mukhang ngiti ganun ka? Gaganon ka. Utangin natin ba? Utangin natin to. Tapos bigla kang pumasok, no? Tapos sabi mo, ano to? Parang dolokohan tayo. Taho mo ka lang diyan. Diyos ko. Ang imagination pa naman ng babae eh. To the highest limit. Ang instinct ng babae is ano, totoo. Kapag may nararamdaman ka, kaya naman minsan pag sobra ka na tayo ng selosa. Wala na yung sobra. Ako hindi ako madaling magselos. Hindi ako selosa. Pag nakita ko lang na parang ano gusto mo ma-ball jacket?
Gaganon ako, ganon. Alam mo, tanggalin naman natin to kasi pangka. Huwag na tagakalat dito. Tama. Nakainis din siya eh. Yung nagtatrabaho ko tayo. Ay, pasag. Uy, may basag yan. Yeah. Hindi yung kasi dyan. Ano ko na? Pagod na Kukunin ko yung carrot siya ng Albertano. No? Baka mo tapos kumain ulit. Imagine mo, parang may piyesta dito. Alam mo na piyesta? Ay, Diyos ko, kala nyo hindi kami nagtatrabaho. Uy, tingnan nyo, naghingal-hingal lang kami nito ah. Akala nyo lang yun. Nagtatrabaho po ako. Di ako bakla. Kakakla.